Ito, bambam namin. Nagtatago na siya kasi kukunin na namin siya. Ewan ko lang anong trip ng bakang to. Ganyan siya ngayon. Yung nandun naman sa malayo, yan si Jack. Tapos dito sa kabilang banda naman, ayan, partner yan ha. Hindi yan yung baka. Ay, nandun si Dave. Yan, kumakain yun siya dyan. Ayan, kita niyo na. Yan, yung patingin-tingin na yan. O ba na si Dave? O lagi. Di pa sure, di ba? So, tayo naman, kukunin ko si Jack kasi ako yung magdadala sa kanya. Mabait tong si Jack kumpara dito sa isa, oh. Medyo aligagayan sa buhay niya. So, si Jack, paborito namin to. Mabait na baka. Kulang na lang, pagsabihan mo, I mean, pwede kang magsabi sa kanya na bumili ng toyo sa kanto. Gagawin niya. Chares. Pero syempre, kung baliw ka, gagawin mo yun. Anyway, dito na tayo kay Jack. Where are you? Ooh, there you are. Come here, Jackie boy. Ito yung kanyang pasok ulit. Tapos kunin natin siya, syempre. Hilahin natin. Jackie! Jackie! Doon ka, labas ka doon. Kabila. Yan. Diba? Laki ng katawan ni Jackie, guys. Diba, hindi natin maayos yung ating camera video. Oh, I'm so sorry. Yan. Si Jackie, guys. Oh, yan ang itsura ni Jackie, oh. Smile. Sunod yan si Jackie sa akin. Mabait naman yan siya eh. Jackie, no? Mabait si Jackie, guys. Bali si Bambam tsaka si Dave. Partner yung magdala. Ops, wag kang manungag ha. Magbe-break talaga tayo, Jackie. Tapos sunod na lang tayo kay partner para tayo yung nasa likod ni Good job, Jackie. With our friend Jackie. O, diba? Itong struggle na ayan ang struggle ni partner, oh. Kay Bambam. Ang gulo-gulong baka. Minsan ayaw niyong pahila. Minsan nauuna naman. Magulo. Yan na yung dalawa nating baka. Tan banda. Dito tayo daan. Ay, wala ka mang ano eh. Gusto niya rin kasi mag-una. Ganyan lang. Relax lang. Hinay lang, hinay. Please. Slowly. Dili man kabiyaan. Galit siya. Ayaw niya magpahuli. Uy, wag masyadong malapit lagi, Jackie. Oh, yan na yung mga puti nating baka, guys. Mga albinos yan. Diba ang gulo-gulo ng vlog na to? Hinay gani, Jackie. Huwag masyadong mag-follow nga lapit masyado, be. Come here, sige. Sakto lang, Dani. Yan. Kung babae ito, mga Tres Marias ito. Kaso, mga itlogan eh. Kita nyo ang struggle ng isang manugbaka. Mahirap kaya. Aray. Oh, samahan pa ng mga makukulit na iba't ibang attitude ng baka. Dave, Bambam. Ito si Bambam talaga, guys. Ang daming mga pasikot-sikot sa buhay. Dili pa man ta magsulod, God. Iwan namin si Bambam doon. Dali.